Nagsisimula ang pelikula sa mga US Navy Seals na umuusbong na pumatay sa ilang mga rebelde. May hinahanap sila habang naglalakbay sila sa mga sira na gusali at sa mga lansangan ng Aleppo. Nang linisin nila ang gusali, lumitaw si Agent Ritter at inutusan silang palayain ang isang hostage ng CIA na hawak ng mga tropa ng gobyerno ng Syria. Pagkatapos makatanggap ng ilang maikling impormasyon mula sa ahenteng iyon, inilipat ng pinuno ng koponan na si John Kelly ang kanyang koponan sa ibang bahagi ng bayan. Naglunsad sila ng pag-atake sa isang pinaghihinala ang gusali, at pinalaya ang mga bihag. Nang matapos nila ang misyon, hinanap ni John Kelly ang mga bulsa ng isang patay na sundalong Syrian, at natuklasan sa pamamagitan ng data ng kanyang telepono na siya ay isang dating sundalo ng hukbong Ruso iniiling ni Agent Ritter na iwanan niya ang bagay na ito, at lumipat sa lalong madaling panahon. Binaril sila ng isang Russian unit ng RPG habang papaalis sila. Si Kelly at ang kanyang squad ay nagsasagawa ng isang matinding plano. Mabilis nilang nakilala na hindi ito isang ligtas na kanlungan para sa mga puwersa ng Syria, ngunit sa halip ito ay isang imbakan ng armas ng Russia sa panahon ng mahirap na labanan, sila at ang napalayang bihag ay tumakas sa tuktok ng gusali kung saan naghihintay sa kanila ang isang chopper. Habang nasa chopper, sinisisi ni Kelly si Ritter sa pagkamatay ng kanyang mga tauhan sa kamay ng mga Ruso. Pinasabog nila ang gusali at umalis doon susunod, isa sa mga miyembro ng team ni Kelly, na nagretiro kamakailan mula sa militar at gumugugol ng oras sa kanyang pamilya sa bahay, ay nabangga ng isang van sa labas ng kanyang bahay. Pagkaraan ng ilang sandali, isa pang retiradong miyembro ng koponan ang pinaslang sa kalsada, ng ilang hindi kilalang mga salarin. Kabilang sila sa mga tropa na tumulong sa pagpapalaya sa hostage ng CIA sa Aleppo tatlong taon na ang nakararaan habang si Kelly at ang kanyang asawa ay naghahanda na matulog sa kanilang silid tulugan sa gabi, iniwan niya ito upang matulog at pumunta sa sofa, kumain ng merienda at makinig ng musika. Tuluyan nang nag-shutdown ang laptop niya. Napagtanto niya na nawala ang kuryente sa kanyang bahay. Narinig niya ang mga yabag na papalapit at ang pagbukas ng pinto, kaya't kinuha niya ang kanyang revolver mula sa drawer, at sinundan ng mga tinig. Natuklasan niya na maraming tao ang nakapasok sa kanyang tahanan. Pinapatay nila ang kanyang buntis na asawa habang isa-isang pinapatay sila ni Kelly. Handa siyang patayin ng isang kriminal nang siya ay nabaril at nasugatan. Habang nauubusan na ng bala ang umaatake, tumakas siya sa bahay. Gumapang si Kelly sa loob ng kanyang kwarto upang makita ang kanyang asawa, ngunit wala na itong buhay. Dinadala siya sa ospital. Mayamaya, -maya, sa wakas ay nagising na rin siya. Ang kanyang kapitan ng Navy SEAL, si Karen Greer ay binisita siya, at ipinaalam sa kanya ang mga pagpatay sa kanyang asawa at dalawang dating kasama sa Navy. Ipinapaalam din niya sa kanya ang mga hakbang sa seguridad para sa natitirang mga miyembro ng SEAL team. Ipinalam niya sa kanya na ang mga umaatake sa kanyang tahanan ay hindi mga ordinaryong tao o magnanakaw, kundi mga professional. Kusa silang pumunta doon. Hiniling niya na bigyan siya ng pabor sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng mga pagkakakilanlan ng mga umaatake, ngunit sinabi niyang wala siyang alam. Pinayuhan niya itong magpahinga, dahil iniimbestigahan na ang kaso. Sa wakas ay gumagaling na si Kelly, at sumali sa isang pangkat ng mga espesyal na puwersa ng hukbo ng US. Samantala, ang kalihim ng depensa ay nag-set up ng isang pulong kasama ang mga ahente na sina Ritter at Greer sa panahon ng talakayan, ipinaalam sa kanila ni Agent Ritter na ang mga umaatake ay mga Ruso. Sinasabi niya na sila ay mga sundalong Ruso at miyembro ng FSB ng Russian Federation o Federal na Pwersang Panseguridad. Sinabi niya sa kalihim na sinalakay ni Kelly at ng kanyang mga tauhan ng FSB sa Alepo ilang taon na ang nakalilipas upang palayain ang hostage ng CIA. At ang mga Ruso ay kumikilos bilang pagganti sa nangyari. Ipinapaalam din niya sa kanila na nagpasya ang CIA na huwag gumawa ng anumang aksyon bilang tugon sa mga pagkakataong ito. Siya ay dumating sa konklusyon na hindi sila magdudulot ng anumang mga problema sa mga assailants o Russia na patuloy na nag-iimbestiga sa kaso. Bumalik si Karen kay Kelly pagkaraan ng ilang oras at ipinaalam sa kanya na sila ay mga Ruso na pumatay sa kanyang asawa at mga kaibigan. Ipinaalam din niya sa kanya na ihihinto na ng CIA ang pagsisiyasat. Ibinigay niya sa kanya ang kagandahang loob ng pagbibigay sa kanya ng mga file ng kanilang mga passport facilitator sa United States. Si Andre ang tumulong sa kanila sa pagpasok sa Estados Unidos. Sa lahat ng kinakailangang impormasyon sa kanyang pag-aari, ang bida ay agad na nagtatakda upang magplano, upang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang asawa at mga dating kaibigan sunod, naglakad si Kelly papunta sa opisina ni Andre habang nagkukunwaring lasing. Pinigilan siya ng mga security ni Andre, at pinaalis siya. Sa kalaunan, ang bida ay bumalik sa kanyang pick-up at nagpa siya na umalis gamit ang kanyang sasakyan. Sa highway, hinabol niya ang kotse ni Andre, at binabangga niya ito. Hinaharangan niya ang sasakyan niya para hindi makalabas ng sasakyan si Andre. Sinunog niya ang kanyang sasakyan at sumakay dito binalaan niya si Andre habang pinagbabaril siya sa binti upang ibunyag ang pagkakakilanla ng ikaapat na miyembro ng squad na Ruso. Sa wakas ay ipinahayag ni Andre na ang pangalan ay Victor Rykov pagkatapos ng ilang pakikibaka. Pagkatapos ay lumabas ang bida sa sasakyan at nahuli ng mga pulis. Bumisita si Karen kay Kelly sa bilangguan. Ipinaalam niya sa kanya na siya ay nasa malubhang problema dahil sa pagpatay kay Andre. Ang lahat sa opisina ay nabalisa sa kanyang pag-uugali, dahil ngayon ay kikilos na ang mga Russian. Gayunpaman, sinabi niya sa kanya na papatayin niya ang lahat ng sangkot sa pagpatay ng kanyang asawa. Ipinaalam din niya sa kanya na may alam siya na hindi nila alam, at kung gusto nilang malaman ang impormasyong iyon, dapat nilang palayain siya sa kulungan. Nang bumalik si Kelly sa kanyang selda, napansin niya ang ilang paggalaw sa labas. Kiniling ng isang opisyal na tumayo siya at humarap sa dingding, upang mailabas siya sa bilangguan para sa karagdagang pagtatanong, ngunit tumanggi siya. Pagkatapos ay sinubukan siyang kaladkari ng tatlong opisyal. Lumaban siya at nagbanta na papatayin ang isa sa mga opisyal. Inutusan sila ng bida na umalis sa kulungan. Hindi nagtagal, isang U.S. Marshal ang dumating sa kulungan at inanyayahan si Kelly na samahan sila. Binigyan niya si Kelly ng telepono para kausapin. Kinuha niya ang telepono at nagsimulang magsalita. Kinausap siya ni Karen at hiniling na samahan ng Marshall. Ang bida ay sumama sa kanila para sa isang saradong pagpupulong sa isang hindi ng opisina ng militar. Kiniiling sa kanya na sabihin sa kanila ang lihim na impormasyon na mayroon siya, kaya inihayag niya ang pangalang Victor Rykov. Kiniiling sa kanya na tukuyin ang mga litrato na kahawig ni Victor. Gayunpaman, ipinaalam sa kanila ni Agent Ritter na siya ay namatay na. Gayunpaman, kinikilala siya ni Kelly sa mga litrato. Nang maglaon, ipinaalam sa kanila ni Ritter na si Victor ay isang espiya ng Russia, na nakasangkot sa iba't ibang aktibidad sa Estados Unidos. Ipinaalam din niya sa kanila na matagal na siyang target ng CIA, ngunit hindi nila siya nahuli. Ipinaalam sa kanila ng kalihim na si Victor ay nagtatago ngayon sa Russia. Hiniling ni Kelly na payagan siyang samahan ng pangkat upang mahuli siya, at sumang-ayon ng sekretarya. Kasunod nito, naghahanda ang Teniente Commander na si Karen Kelly at ang kanyang mga tauhan na sumakay sa isang pampasaherong eroplano patungo sa Russia. Dumating si Agent Ritter at ipinaalam sa kanila na magkikita sila sa Moscow. Naghihinala si Kelly sa kanya kaya nagpa siya siyang maging mas maingat kay Ritter. Kasunod nito, sumakay sina Karen at Kelly sa isang eroplano patungo sa Russia. Paglapit nila sa teritoryo ng Russian Federation, biglang hinarang ng Russian Air Force ang kanilang eroplano. Hiniling ng mga Ruso na agad silang makarating sa paliparan ng Murmansk. Nang tumanggi ang piloto, sinalakay ng mga Ruso ang pakpak ng kanilang eroplano. Bumagsak ang eroplano sa dagat ng Barents, lumapag sa teritoryo ng Russia. Tinangka ni Kelly at ng iba pang pangkat na makatakas sa tubig. Sila ay sumisilong sa isang ligtas na bahay ng Russia na nakaligtas sakay ng isang bangka. Pagkaraan ng ilang oras, naglakbay sila patungong Mormons, patungo sa isa pang ligtas na bahay kung saan may binabalak si Ritter na may dalawang ruso at pera sa mesa. Inakusahan ni Kelly si Ritter ng pagtataksil at pinilit siyang ibunyag ang kanyang tunay na motibo. Sinabi sa kanya ni Ritter na dumating siya pagkatapos ng pag-atake ng eroplano, nang ipagpalagay nilang patay na sila, at siya ay dumating upang tapusin ang misyon ng paghuli kay Victor. Ipinaalam din niya sa kanya na kinuha niya ang dalawang Ruso na yon para gabayan sila kay Victor. Galit na galit na si Kelly habang sinasakal siya. Dumating si Karen at nagmakaawa sa kanya na huminahon. Na-control ng bida ang kanyang emosyon, at kalaunan ay iniligtas ang buhay ni Ritter. Dinala sila ni Agent Ritter sa teritoryo ni Victor. Dumating si Kelly upang matuklasan ang mga bodyguard ni Victor na patay na. Napansin niya si Victor, na nakasuot ng suicide jacket, na naghihintay sa kanila. Binati ni Victor si Kelly, at ipinalam na alam niya na ang kalaban at ang kanyang mga tauhan ay papunta sa Russia upang patayin siya. Tiniyak sa kanya ni Victor na hindi siyang nagplanong patayin si Kelly at ang kanyang buntis na asawa patuloy na nakikinig si Kelly at sinabi ni Victor na sila ni Kelly ay nasa iisang kalagayan at may naghatid sa kanila dito upang patayin ang kanilang sarili Pagkatapos ay hiniling sa kanya ni Kelly na makinig sa kanya ngunit pinindot niya ang switch at pinasabog ang sarili Binaril ng isang sniper si Dallas isa sa mga miyembro ng squad ni Kelly pagkatapos ng pagsabog Nahihirapan silang hanapin ang sniper hindi nagtagal, nalaman nila ito sa ilang paraan at pinatay siya. Gayunpaman, pansamantala, isa pang sniper ang nagsimulang magpaputok sa kanila. Sa kalaunan ay nasubaybayan ni na Karen at Kelly ang mga kaaway, at pinatay sila sa aksyon. Samantala, pinalibutan ng mga pulis at militar ng Russia ang residential complex. Inutusan ni Kelly ang kanyang mga tropa na tumakbo sa likod ng gusali, habang lumiliko siya upang harapin ang mga pulis sa rooftop. Pinasabog niya ang isang aparato, na ikinamatay ng maraming opisyal ng pulisya, habang ang kanyang mga tauhan ay matagumpay na nakatakas sa gusali ng apartment sakay ng isang van. Pinananatiling abala ni Kelly ang mga kaaway sa kanya habang ang iba ay nakatakas. Nakipaglaban din siya sa mga lalaking militar na darating para hulihin siya sa hagdan ng apartment. Sa kalaunan ay nakatakas din ang bida na nagkukunwari bilang isang hukbo ng hukbo ng Russia na may maskara ng tear gas sa kanyang mukha. Susunod, dumating siya sa mga coordinate sa isang sasakyang Ruso. Binati siya ni Karen at pinasakay siya sa isang bangka. Siya ay mabilis na umalis sa Russia kasama ang kanyang natitirang mga miyembro ng Koponan, sina Karen at Ritter. Tinanong ni Kelly ang ahente na si Ritter sa bangka tungkol kay Victor at sa kanyang trabaho sa CIA sinabi sa kanya ni Ritter ang tungkol sa kanyang karera. Inutusan din niya siya na magdala ng supot ng pera sa bangka, at maglaho sa isang lugar sa mundo. Nangako siyang ire-report siyang patay sa operasyon sa tanggapan ng CIA. Pinasalamatan siya ni Kelly, at humihingi ng paumanhin dahil napagkamalan siya dati bilang isang traidor. Pagkaraan ng ilang oras nang si Sekretarya Clay ay nasa banyo ng isang restaurant, ay lumitaw ang bida. Kinarap niya siya sa kanyang tunay na motibo sa pagpapadala sa kanya sa Russia, na dinadala ang mga pag-uusap ng Pony Victor. Dinala siya ng bida sa kanyang sasakyan nang hindi siya nakasagot. Nagbanta si Kelly na papatayin ang kanyang pamilya kung hindi niya ibunyag ang katutuhanan. Sa wakas ay ipinaliwanag ni Clay kung bakit niya siya itinalaga sa gawaing ito. Ipinapahiwatig niya na ang mga koneksyon ng US-Russian ay dapat na limitado upang matulungan ang ekonomiya. Kasunod ng mga pangyayaring ito, mayroon silang sapat na dahilan upang banta ang mga mamamayan ng dalawang bansa sa pamamagitan ng digmaan. Sinabi pa niya na pinagsasama nito ang mamamayang Amerikano, laban sa kanilang ibinahaging kalaban, na ang Russia. Ipinaalam niya sa kanya na siya at ang kanyang mga kasamahan ay bitag lamang. Sa makatuwid, binabalak nilang akayin silang lahat sa iisang lugar upang patayin ang isa't isa sa ganitong paraan, ang mga pamahalaan ng parehong bansa ay hindi pinaghihinalaan ng anuman. Ang bida ay nagmaneho ng sasakyan sa ilog sa gitna ng kanyang pagsasalita, nilunod ang kanyang sarili at si Secretary Clay. Pagkatapos ay hinihila ni Karen si Kelly palabas ng ilog. Ibinigay ni Kelly ang na-record na aparato kasama ang mga komento ni Clay at Karen sa CIA. Ibinaba siya ni Karen sa isang airport, at binigyan siya ng bagong pasaporte. Nakikiusap siya sa kanya na magsimulang muli sa isang bagong pangalan at huwag kalimutan ang tungkol sa kanya. Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo. Salamat sa inyong panonood.